St. John Mary Vianney. Yan. Ilang miyembro nito. And lalo na yung nagmamanage po no, nito pong naturang drug group. Yan sa tuyang mo pala tabi ako. Context yung tabi ha, so mga 43rd day. 43rd day na kita. So that's 1 month and 13 days. Pero doon na haluwag. Anong dako naman ito? Sikap arang doon yan. Gula. Kain. Pak nama surat gaan, surat baru gaan. Kung aram kung maulit ka, bakal duwang bukos kitang dito ang Yun. nakadala ka lang dito. Tahimik ang dagat na. Naglinaw na. Paano kasi yun? Hubas siguro, hubas. Pag ano naman yan, high tide naman yan. Bang naman ko sa unang parang. Iyo man. Hindi pala niya. Ang dito mo, idao mo. Arangon. Kamala. May maluto pa dyan, oy. Wala pa. At yung katita mo, ano, dahil naman kumakuha. Meron mo pa kuya? Meron ka? Yung katita mo, dakuldungan.